Hindi pa man natatapos ang pagpapatayo sa PEZA Certified Camsur Uptown, ay siniguro na ni Camarines Sur Provincial Governor Elry Villafuerte ang mga oportunidad na alok nito para sa mga Camarinense. Isa sa mga establishmento na ipapatayo rito ay isang mall na magdudulot ng pagtaas sa ekonomiya at pagkakaroon ng hanap buhay at trabaho. Inihayag ni Camsur Provincial Governor Elry Villafuerte sa isa niyang talumpati ang kagandahang maidudulot ng itinatayong Camsur Uptown. Group of companies, meron silang 32 na mall sa buong Pilipinas. Nagpirmahan na maupa ng 8 hektarya dyan sa Camsur Uptown, Mapag-ibuning Mall. Ayon rin sa kanya, isa rin ito sa hakbang upang magkaroon ng maganda at permanenteng trabaho ang mga Camarinense at hindi na nila kailangan pang lumuwas ng Maynila o kahit sa ibang bansa. Kaya ginagawa natin yung Camsur Uptown, bagong syudad, bagong oportunidad, magkakaroon ng turismo, hotel, mall. Trabaho yan, libo-libong trabaho yan. Dapat ang mga taga-Camarines Sur hindi na pupunta na ibang bansa sa Manila, dito na lang sa Camsur. So yan ang inaasikaso natin. Marami pa umanong investors na nagkaka-interes na mag-invest sa Camsur Uptown at sa probinsya, lalo na ang renewable energy na nagsesemento sa Camsur bilang emerging business district at renewable energy capital ng bansa. Jam Garcia, CSN.